Salamat si Congressman Arnie Teves laban kay Justice Secretary Boying Remulla. Iginiit ni Teves na walang ipinadalang sulat sa kanyang kampo kaya hindi sila nakadalo sa unang preliminary investigation ng Debgamo case. Nasa frontline ng balitang yan, si Marlene Alcaide. Mga palangga, kumusta kayo? Anyway, sa panibagong Facebook video, idinaan ni suspended Congressman Arnie Teves ang mga bagong banat niya kay Justice Secretary Boying Remulla. Kasunod lang yan ang pagsisimula kahapon ng preliminary investigation sa mga reklamong inihain laban kay Teves bilang mastermind umano sa pagpatay kay Negros Oriental ex-Governor Ruel Degamo. Hindi nakasipot ang sinuman sa kampo ni Teves kahit kanyang mga abogado. Pero ayon sa mambabatas, wala silang natanggap na sampina. Ano ba talagang balak mo, Bonjing? Paninira ng tao o pagsasabi ng katotohanan? Dapat i-explain mo yung buong katotohanan na wala kayong pinadalang imbitasyon para sa amin. Sabay ngayon, papalabasin mo, hindi kami pumunta sa preliminary investigation. Hinala ni Teves sinadyang hindi ipinaalam sa kanila ang simula ng pagdinig. Now, baka sinadya din to nila para magawa nila ng paraan na maka-issue sila ng warrant. Kinwestiyon din ni Teves ang DNA test na nagpapatunay daw ng pagkakasangkot ng ilang akusadong bumaliktad na. Labag sa batas yun. At ang dali nung ano, kuna ng blood sample, ipahid kung saan, sabay sabihin, nagmatch, di ba? Matagal ko na itong sinabi, hindi nyo na maluloko ang taong bayan dito. Sa huli, may hamon si Teves. Ibigay nyo sa taong bayan yung case number ng kaso ko sa Degamo case. Kung hindi nyo nabigay yun, then it means sinungaling kayo. Sa isang press conference, sinabi ni Secretary Remulla, may pinadalang sampina sa address ni Teves para sa preliminary investigation. Hindi na raw nila trabaho kung hindi ito alam ng abogado ng mambabatas. Talaga ang iyong i-inform dyan, yung accused talaga. That is what the law says. Wala pa nga siyang lawyer eh. Kasi hindi mo pwede i-presume yung lawyer sa ibang kaso, ito yung lawyer niya rito eh. Hirit pa ni Remulla, pinatatagal lang ni Teves ang pag-usad ng reklamo. They keep crying out about everything, but they're trying to delay all the cases. What purpose is there for us to want to delay the cases? Gusto namin matapos kagad yan eh. Tungkol naman sa usapin ng DNA sample ng mga akusado na nagmatch sa crime scene, sinabi ni Remulla na ang NBI lang ang makakapagpaliwanag nito sa korte. Posible namang isubmit na for resolution ang Degamo case kapag hindi pa sumipot ang mambabatas sa susunod na mga pagdinig. Nagbabalita mula sa frontline, Marlene Alcaide, News 5. Mga kapatid, Feral Causing po, huwag maging bilis at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyo ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.